Sa bawat sunog, may bayani. King's Fire Extinguisher Frog. Kasama mo, laban hanggang dulo. King's Fire Extinguisher. Presyong diretso. Protection invested. Dry chemical all around, panlaban sa bahay ko at sa welding. Di ka iwanan, multipurpose yan. Abot kaya ang presyo, simula pa lang ng sunog, tapos agad. Blue AFFF, pag grease fire ang kalaban. Gasoline, garments, papel o carton factory. Yan ang kailangan, walang alinlangan. Mabilis ang aksyon, presyo'y diretso, walang kondisyon. Green HFC 236FA, tech safe to bro. Sa server, panel, electronics mo. Walang residue, malinis gamitin. Proteksyon sa mahal mong gamit, sulit din. Pag may ka, protektado ka. Walang sunog na makakalusot pa. Office, bahay, resto o negosyo. Sa tamang gamit, panalo ka bro. King's Fire Extinguisher. Diretsong presyo, di ka mapapaposter. Swak sa budget, safe ka daily. Certified legit, walang atrasan. King's ang sagot sa bawat sunugan. Mula Dolores, San Fernando, di ka iiwan. Region 3, support buong Central Luzon yan. Pampanga, Tarlac, Bulacan, pati Nueva Ecija. Delivery, refill, service, kayang-kaya. Refill man o brand new ang hanap mo. Presyo diretso, di kailangan ng promo. May sticker, may tag, monthly check kasama. Compliance, check, legal ka talaga. Dry chem pang general, fire basic at solid. IFFF, grease at gas, pahupagad, legit. HFC 236FA, tech safe, walang residue. King's ang gamit, pagkaligtas ay totoo sa'yo. Sertipikado, akreditado, presyo'y